Guys, another computer table project. Maliit na computer table lang. So, i-prepare na natin at sineset up ulit for our another project. Hi guys, mag-start tayo ng new project, computer table. So, ito yung setup natin. Gumagamit tayo ng clamp para maging stable yung board natin para sa ating crosscut. We also use a DIY or improvised na sled. So, sled yung ginagamit natin for crosscut. So, mas madali siyang gamitin. And make sure lang na accurate at square. Of course, naka 90 degrees. So, eskwalahin natin yan para makuha natin yung ating tamang sukat. So, ayan guys, mag-start tayo. Computer table yung ating ginagawa ngayon. So, mamaya tapos na to. So, papakita natin yung ating finish project ng computer table. So, kung napapansin nyo guys, meron itong storage. So, may lift-up door ito mamaya guys. So ayun guys, nakapagbutas na tayo ng para sa hinges. So kakabit natin yung hinges para magkaroon siya ng lift up door. Guys. So ayan. Ayan guys, para makabit na natin. Hi guys, done na tayo sa computer table na order sa atin ni client. So, ito na siya guys, finished project na tayo. So, may mga shelves siya para sa printer and meron tayong demo laptop. So, actually guys, ito ay pwede mong buksan
na lift up door siya. So meron siyang storage na pwede mong lagyan ng kahit anong gamit like pens, mga books or mga papers ng estudyante or sa office. So ayun guys, pwede mo na ibalik yung laptop. So ayun guys. Meron tayo guys grommet dyan sa backboard para doon sa mga cables ng laptop and mga power cord para organize siya guys. Kung napansin nyo to guys, itong likod niya, backboard niya is naka 18mm 3/4 din. So malinis pa rin siya. May grommet, may butas talaga yun doon. So, pwede siya ma-expose sa likod kahit hindi sa wall naka-pwesto dahil malinis pa rin yung likod niya. Guys, gabing-gabi mag-deliver tayo. So, kahit gabi mag-deliver tayo guys dahil kailangan na ito ng estudyante ng ating kliyente. So ayun guys, kung nagustuhan yung video na to ay don't forget to subscribe and hit the bell button para ma-notify ka on my next video dahil marami kayong matututunan kung paano gumawa ng mga modular cabinets. And by the way guys, yung computer table for student and actually pang office na rin ay available sa Arokable Vlog TV. And yung mga details, materials na ginamit ay available sa description and pwede nyong makita and mga tools na ginamit natin. At ito ay available for sale para sa ating mga estudyante na pwedeng magamit. And this is a long-lasting computer table dahil sa materials na ginamit natin. So ayun guys, I hope you enjoy this video and see you on my next video guys. So bye-bye! Bye-bye! See you later!